Annyeong! Hello, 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 hello! Nagulat ba kayo sa costume ko? Dahil nga po dito ngayon ay holiday na tinatawag nilang Chuseok, kaya hindi naman siguro masamang sundin din natin yung panonood nila. Ito po yung sinusuot nila kapag dito. Thanks. Dapat po maganda din ang kanta ko. Yung aking ganda ba talaga si Lady C? Remembrance ko po ito sa amo ko, kaya pag umuwi akong Pinas, itatago ko po ito. Pwede na po akong iregalo. Gusto niyo po ba akong regalo? Ganda ng ribbon ko. Salamat! Di ko akala
akong hinihiling. Taong tulad ko'y di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi maghayanan makapagkaloob, mamahaling hiyas ng gintong nilukob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa'y gamitin. Sa'yo lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling.